What's up mga pamilya, mga megs? Welcome back to Master Poppy YouTube and Facebook page. Please subscribe if you haven't subscribed yet. At ito na ang design na gagawin natin. Are you ready? We'll be using the Apple Pencil and here we go. Simulan natin sa paggawa ng iyong penmanship. Kung ano yung gusto mong lettering, mas gusto ko yung script na ano, yung gusto ko. Tatagalog ako kasi para ano maintindihan niyo ako at baka magpandol-pandol ako sa Tagalog, okay lang kasi Bisaya naman talaga ako. Kayo mag-adjust dyan, pero kailangan mag-adjust din ako sa inyo. Okay lang. So ang gagawin natin, gumawa tayo ng parang vector na design at ito na yung naisip ko lang kasi parang abstract naman ito tapos lagyan ko ng Master Poppy. Ito pala yung gagawin natin para sa sa t-shirt. Pang t-shirt ko po na design ko ito. At pwede niyo pong gawin din sa inyo. Pag meron kayong gustong ipa-design sa akin, huwag magtubigin, magdalikyat. Sabi. Ito na, ginawa ko na lang na yellow kasi favorite color ko na yellow. Ang baba ng Master Poppy tsaka blue, tapos parang later on siguro gagawin ko yung dark na blue, but as of now parang dinuplicate ko muna yung blue tapos ginawa ko na parang may shadow siya, di ba? Parang may nakita kayong mga gray na area, parang na I just turn down the opacity. Ayun, tapos sa ibabaw naman siguro pula. Na-decide ako na pula. Tapos parang mga wavy lang. Tapos ginawa ko dyan isang layer na para sa mga colors. Tapos nabaliktad na yung mundo mo kasi wala ako, di ba? So baliktad na yung mundo mo. Yan nagpaparinig Ito na. Tapos yung ginawa ko sa ibabaw from dark red to lighter red or to pinkish or peach o kung anong color ba yan sa inyo, basta yun na yan. Tapos pagkatapos nyan gumawa ako ng another circle na gagawin ko yung circle na yung circle na sa outline kasi gusto ko pag nag-print ito parang clean yung outline sa labas. Kapag ang nangyari kasi pag meron kayong maninipis na mga design doon sa design mo, yung mga maninipis, yung anong tawag sa talinis yun, mahihirapan kayo kasi guguntungin niyo yan pag print. Kung ang gagamitin mong print ay yung hindi sublimation, di ba? So depende po yun kung anong gagamitin mong pag print or process ng printing mo. So sa akin, naisip ko na sublimation ito. Tapos gusto ko na clean yung mga edges. Tapos nilagyan ko ng blue para maging parang ang color niya ay parang Pilipinas. Di ba? Kasi medyo tayo patriotic tayo sa pagiging Pilipino. Yan, tingnan mo. Pero mas nagiging yan, may detalye yan kasi nilagyan ko ng mga dot. Tapos meron akong na-discover mas maganda pala yung yung parang ginagamit mo lang yung Apple Pencil na parang pressure, hindi pala dapat gamitin yung parang circle motion. Pressure lang, isang dot lang tapos i-pressure mo. Tapos pwede mo i-erase, pwede mo rin So ibang layer na naman to. Pero ang gagawin ko dyan parang mas lighter. Ayan, mas lighter na siya.
Tapos nilagyan ko ng stars sa mga gilid kasi mas patriotic. Hindi ko na nilagyan ng sun kasi parang ano na, exaggerated. Nung unang 3 star, medyo hindi ako sold sa stars na yan, o parang naubusan ako ng oras, tapos parang hindi ko talaga bet yung mga stars na ginawa ko. Nag-decide na ako ng paulit-ulit ng ibang stars, pero hindi ko talaga bet yung mga nagawa ko until eto na, dami-dami kong mga stars sa aking imagination. Kaya ito na yung last na na-decide ko na stars. Parang sketch lang dyan, tapos duplicate ko yan kasi mahirap gumawa ng outline. So duplicate ko, tapos ginawa kong puti yung nasa likod. Ayan, tapos merge ko yung mga layer, tapos naging 3 na. At ito na ang ating final product. So ang ginamit ko pala ay iPad 2018 with Apple Pencil first generation, and ginamitan ko ng app na Autodesk Sketchbook sa iPad. And if you want, just comment down below kung ano pa yung gusto nyong detalye na gusto nyong malaman. So, don't forget to subscribe. Please comment below para marami pa mga videos na ganito ang gagawin ni Master Poppy. Bye-bye!